Hello guys! Narito po tayo ngayon sa aking rooftop garden ni Bianca Queen 2020 Vlogs. Welcome to my YouTube channel! Ngayon po, bago po yan, mag-i-entry muna tayo. Ayan, welcome back. So ngayon guys, mangunguha tayo ngayon ng upo. Ayan. Eto, yun na yung upo ko. Ayan, pwede na siyang igulay. Ayan ang mga bunga. Ay, bakit ganyan ang tsura niya? Tapos sayang pa. Nakasayang sila. Ayan pa siya. Ang dami ng bunga. Ayan. Nakakatuwa. Ayan, oh, diba? Ang ganda talaga pag may tinanim, mayroong aanihin. Wow! Ang sarap! At nagbunga ng ating effort sa pagbibiling at pag-aalaga sa kanila. Kaya pipitasin natin sila ngayon at ibugulay para sa pananghalian. Wow! So, ayan. Siya na, kasi mag-isa lang ako eh. So, medyo magalaw siguro. So, ayan guys. Pipitasin natin siya. Ito, dito. Mula doon sa itaas, ang guntingan. Ayan. Medyo may katigasan. Ayan! Ayan na yung pinakauna kong pag-harvest ng aking upo. Ayan. At meron pang isa pa. Ayan, ito, kunin na natin din ito. Dahil pwede na rin siyang igulay. Para dalawa, kasi marami kami eh. Tapos lalagyan siya ng giniling. Para masarap. Nasaan na ba yun? Ayan. So, ingat-ingat sa paggunting. Baka ibang magunting ko eh. Ayan. Nakuha ko na siya. Diba? Sos Mario Joseph. Masarap ang upo na ito. Ayan. Ayan po yung nakakuha na ako ng dalawang panggulay ngayong araw na to. So, meron pang mga susunod. Ayan, sa susunod, ayan, dalawa. Tapos, ito, dalawa din, magkadikit. Dikit-dikit po sila. At saka ito, siguro, mayroon din siyang kasabay dito. Ayan, magkadikit din sila. Oh, 'di ba? Lagi silang may kasama. Tapos ito mag-isa lang siya dahil nandoon yung kasama niya sa kabila. Ayun. Siguro pagpitasin ko 'yan, pagsabayin ko silang dalawa. 'Di ba? Ayan oh. Maganda 'yan. Maganda pag may tinanim. So guys, yan po ang ating ulam ngayon sa araw na to, pananghalian. Ayan. So, ikot-ikot muna tayo dito. Pasyal-pasyal muna sa mga gulayan. Ayan, ang mga okra. At saka yung mga talong ko. Ayan, namunga na yan. Nakakuha na rin ako, pero hindi ko na i-video. Nakalimutan ko. Dahil sa excited ko. Ayan. So, susunod na lang ulit.